ang barkada at pamilya. May isang lugar na saya'y kakaiba. Mainit na pagkain, swak sa bulsa pa. Sayam halal fast food, panalo ka na. Chicken inasal, lomi at goto, spaghetti and fries na gustong gusto. Bawat kagat may saya at pagmamahal. Linis at halal, tunay na espesyal. Yams halal fast food, sarap na babalik-balikan mo. Busog ka na, saya pa sa puso, kasama ang buong pamilya mo. At halal fast food, tikim pa lang, panalo na. Pagkain may saya at biyaya. Sa Yums, everyone is welcome. Mula umaga hanggang gabi, masarap na handa para sa sarili. Kaibigan